Diyo sa may panganiban, no? Habang nagalat-alat. Nagalat po kita kang sa tuyang gusto hindi kumain ko. Kaya yung mga agila, garla-gala ng una. Garla-gala ng una mga agila kung sa'yo nagsusurok lamang. Medyo mainit. Kaya agila po magkamaralad. Arayo pa. Arayo pa lamang sa mong insertan. Ayan o, anong oras na? Alas 10 na. Pero grabe pa. Dugay na.